Dark knees and elbow? Baka ito na ang 2 ingredients DIY scrub ang glow up secret na hinahanap mo. Ito ang kailangan mo. 2 tablespoon rice flour. Ang rice flour naman ay nag-gently nag-exfoliate ng dry skin para mas maging smooth at soft ang skin. 3 to 4 pieces calamansi juice. Ang calamansi ay may natural acid at vitamin C na tumutulong pagandahin ang appearance ng dull at even looking skin. Paghaluin lang ang calamansi juice at rice flour hanggang maging pink at madaling ipahid. Kung masyadong malapot, magdagdag lang ng konting water para mas madaling i-apply. Ang DIY scrub na ito ay makakatulong para mag-remove ng dry skin, build up, mas maging smooth ang rough knees at elbow. Mapaganda ang appearance ng dark patches. Mag-iiwan ng softer at smoother feeling skin. Magbibigay ng brighter at healthier looking skin over time with consistent care. I-apply ang mixture sa knee at elbow. Gently massage in circular motion for 30 to 60 seconds para hayaan itong mababad for 5 to 10 minutes bago banlawan. Pagkatapos, huwag kalimutan mag-apply ng moisturizer para mas mapanatilihing soft at hydrated ang skin. Ang kalamansi ay pwedeng magpataas ng skin sensitivity sa araw. Always patch test first, iwasang gamitin sa irritated at gumamit ng sunscreen o takpan ang treated areas kung mas exposed sa sunlight. Stop hiding your knees and elbow. Try this easy DIY brightening scrub.